Hi Beshies! Hi Lyndonatics! Welcome back to our channel. This is Lyndon Travelogue. Okay, so for today, ayan, nakakita nyo naman sa harapan ko ang ating bagong product. So I received another wonderful products here from my friend Kirstine. So thank you so much, Kirstine. So this is from Nice Bites PH. So you may follow them in their social media accounts. Ayan, ipa-flash ko na lang. And then, ayan, so may letter pa ako dito from them. Ang sabi, Hi Lyndon, thank you for supporting small businesses like ours. Keep safe and stay well. Enjoy your Nice Bites. Wow, Nice Bites PH. Thank you! Piling ko naman mabubusog ako kasi ang dami. So they have red velvet cheesecake. This is crinkles. Ayan, miname ko pa. This brownies. And this is cinnamon rolls. So I'm going to taste them all. Okay, so sisimulan ko sa red velvet cheesecake kasi hindi ako masyadong fan ng red velvet cheesecake. Okay, so ayan, titikman na natin yung red velvet cheesecake nila. And what I love, simple lang yung packaging nila. Ayan, miname lang nila, Nice Bites PH. And then, nagmamalaki talaga nila yung QR. Ayan, may QR dito so you can scan it. And then, lalabas na yung kanilang social media account. So, let's try kung ano yung lalabas. Try ko ngayon siya kung effective talaga. Tignan natin kung ano yung lalabas sa QR nila. Ayan, so Instagram ang lalabas. Ayan, open Instagram. Ayan, wala tayong ano. Tignan. Bitin natin. Ayan, lumabas na yung kanilang Instagram. Okay, so let's try. Tada! Ayan siya, ang dami. So, ilan to? 9. So, this is red velvet cheesecake. Hindi talaga ako mahilig sa red velvet, pero kaka-cheesecake pa eh. Ay, hindi siya masyadong maalat. Ganun ba talaga pag red velvet cheesecake? Kasi in-expect ko pag cheesecake, maalat. Yung talagang malalasan yung pagka-maalat. But this one, it's okay lang siya. This is good. I love it. Nice. Okay, I want to try their brownies. So, ito yung brownies nila. Again, box of 9. Ayan siya. 9 pieces siya. 369. Tama naman, diba? Ang galing. Nakakatawa. Ayan, nadurog. Hala. Teka lang, nadurog. Ayun lang. Hindi siya ano. Unlike din sa ibang brownies, ano siya, magkakahiwalay siya, yung separate siya. Pero ito, medyo dikit-dikit siya. Tapos nakahiwa lang siya into 9. Pero anyway, still, maganda naman siya. Ano lang, simple lang din yung itsura niya. Yan! Okay, let's try. Crusty yung ibabaw niya. And then, hindi na siya ganun katamis. Parang sakto lang din. Ang sarap. So sabi ko nga, mamilig talaga ako sa brownies. So this one is really good. I love it. Umorder na kayo. So ayan yung contact details nila. Sundan nyo na lang sila. Also, they have their contact details here nga. Ayan nga. May QR code again. Ang sarap. Grabe. Kasi ang daming pinadala ni Kirby. Ayan. Tapos titikman ko lang sa ngayon. So mamaya, uubusin namin ito ng pamilya ko. Pero pa itong tumagal sa amin ng 2 linggo. 2 weeks. Kasi hindi naman sila masyadong mahilig sa sweets dito sa bahay. Wow. Ang sarap. Pero yun lang yung comment ko. But hindi siya yung separate na parang nilalagyan. Ito kasi nakahiwa lang siya. But still good. Ang ganda ng box. Okay, so ang next naman natin titikman is yung crinkles nila. So this is my favorite. Favorite talaga yung crinkles ever. So medyo mataas yung aking expectation pagdating talaga sa crinkles. Kasi meron talaga akong favorite na crinkles. And let's see kung ganun siya. Ito yun. Ganto yun. Sarap, grabe. Sino nagbe-bake nito? Kayo ba, Kirsten? Sarap. Magalala muna ako dito. Kakakain ng matamis. Bongga. Tsaka ang laki, oo. Laki siya. So, ilan to? So, 9 pieces again. Ayan siya. Ayan yung preso niya. Sarap.
masarap. Yun yung gusto ko, yung malambot, yung medyo moist yung loob. And then for brownies, di ba? Masarap. Mukha siyang matigas, pero pag binuya mo, medyo maano, may chewy, may pagka-chewy siya. Okay, so next naman is yung kanilang cinnamon roll. So they have walnut, classic cinnamon, and Oreo. So ito yung cinnamon rolls nila. Ayan. So this is assorted pack. So they also offer individual flavors. And also, you may follow them again sa social media accounts nila. They have Facebook and Instagram for more details and for more product information. Okay? So I will try first yung walnut. Sabi ko nga before, ayoko talaga ng walnut. Hindi ko talaga siya nagugustuhan ever. So ganun siya ulit. Ayan. Buti ito madaling makuha. Ang bango, amoy mo kagad yung cinnamon powder. This one is good ha. Hindi siya yung pabilog. Ayoko talaga ng walnut. Pero sige. Ganun pa rin. Wala siya talagang lasa for me. Ayoko ng walnut. Pero let's taste the bread. Kung okay siya. Bango. Masarap. Masarap ng white sauce. Okay, next I will try their Oreo. So ihuhuli ko yung classic cinnamon kasi yun yung favorite kong flavor. Okay, so this is the Oreo. So ayan, punong-puno siya ng Oreo bits sa taas. Ayun yung tawag nyo. And syempre yun yung uunahin namin yung taas. Sarap! Yan, teka lang. Alam mo, nakakabusog na to. Isang ganito pa lang. Parang this is perfect for your coffee. So look ko, yung gitna. Tignan nyo yung loob. Ayan no, may mga Oreo siya. Same yung sa walnut. May walnut din yung loob kanina. Sarap, winner. Kasi sabihin sa akin yung first na simple lang yung kanila. Pero ang sarap kaya. Kaya ang sarap. Umorder na kayo ngayon guys. Ayun yung contact details nila. Uy, ang sarap talaga. Ben, tignan mo dali. Diba? Nabubusog, thank you talaga. Diba? Simple lang yung kasayahan namin dito. Makakain lang na masarap. Oh, huli mo na. Okay, ayan. Nakuha na kapatid ko yung Oreo kasi masarap talaga. Anyway, so for the last flavor, I will try the classic cinnamon. Unang kita ko pa lang, kitang-kita mo na yung cinnamon powder. Ayan siya. Tada! Alam mo, masarap kasi talaga yung white sauce. Kaya bongga. So, ayan yung loob niya, guys. Tada! Ayan yung loob. Tada! Okay, for the classic cinnamon, winner, babe! Ang sarap! Diba? This is perfect ka-partner ng coffee. Pero hindi ako nagpa-coffee. So, ano lang sa akin, Milo or gatas or hot chocolate. Super sarap na talaga. Ay, oh my God. Piling ko after this vlog, mauubos kagad namin tong cinnamon roll. And then, panghuli yung fruitless. Kasi favorite ko to eh. Oh, nasarapan yung nanay ko sa walnut. Favorite niya yan. Nasarap talaga ng cinnamon roll. Ayun, yun. So guys, gusto nyo umorder na kayo sa Nice Bites PH. Ayan yung kanilang social media accounts. Okay, so ayun guys, natikman na natin lahat ng products nila. Actually, hindi pa nga to complete. They still working on the other flavor. So yun yung sabi ng aking friend na si Kirsten. So that's okay. So, eto, masarap na to for me. Sobra. Tsaka nasarapan din yung mother ko, tsaka yung kapatid ko. Kaya, guys, order na kayo. Walang ensos talaga. So, yun lang. Thank you guys for watching and I hope you enjoy this video. And again, thank you, Kirsten, sa pagpapadala. Kahit I insist na I pay you, pero you still want to deliver this for free. Okay, so, I love you. Alam mo yan. And follow them on their social media accounts, Facebook and Instagram. And ayun lang, that's all guys, I think. And kichibugin namin to offer since dinner time na. And this is perfect for the dessert. So ayun lang, thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!